kumusta? Nakagawas na po sa hawla ang mga intay. Ayan, kauban ko si Mama Roche, super sexy. Dapat pala kinuha ko yung... Nadyo bilbil iburot. Sus, makalagot. Charot. Pakao, putang tagbilbil ba eh. Nadyo bilbil siya. Samantalang ako. Ay, Diyos ko na-apil. Gubar ba ang zipper? Pastilan sa muka. Sus, nakawala ang... Nakawala ang mga intay. Maong. Hindi pa kawalan sa nago akong buhok. Uy, siyalan po muna. Kasi ano eh. Hindi nakawala ang lawas. Apil po ang kuan. Apil po ang para buhok. hindi ako makaproblema sa airport. Yay! Sabi niya okay. Pero, kabalo mo, kaya ako nakagawas. Grabe ang parusa. Jamia Rumaytiya, Jumia. Hindi mo yan ano kasi magpatusok siya. Tilambi. Bukas daw, linisan namin yung opisina ni tatay na 10 buwan nang hindi nalinisan. Tapos, sunod bukas, araw ng aking pag-alis, linisan ang likod at harap. Wala pa namang tubig, igib pa more. Huwag ka lang matulog. Hanggang sa huling minuto, ate. Grabe, pinarusahan ako. Kagabi, anong oras na kami natapos? Ramis, sorry Ramis, okay? Ano ba yan? Anong oras na kami natapos, te? Kagabi. Alas 11 na, day. Sa mga kusina, lahat nakalabas yun. Tapos, ayan. Nakalabas tayo ng mga kuan. Pero piling ka kuya, ha? Suno kalam? Suno? Inte suno kalam ada recording kan. Ay, wala? Totoo, te? Malay ko dyan. Ramis. Ano na yan? Sa ikaw. Kalas, masalama mga bay. Na may recorder, dili. Dili sa ipin yan. Magtarong kaya Ramis, ha? Bantay lang ka. Sa ipin. Dulo ng mundo. Wala talaga hanggang Huwag uli. ka lang matulog. Sabi ko na lang, Lord. Lord, alam mo, naintindihan mo ako. Bigyan mo pa ako ng lakas, sabi ko kasi paghiga ko sa gabi talaga, agay. Sabi ko, agoy, namatay na yung mga laman-laman ko. Tapos, oras ka alis? alas 10 ng gabi, te, mga 10:30 siguro. Tapos, kahapon, te, nang nag-ano pa kami ng mga plato-plato, sabi ni Mama, di ba yung lagayan ng bigas, yung box? 2 sako ang laman nun, pinuno ko na yung 2. Anong sabi sa akin? Ilabas daw yun. Ilabas kasi yung mga sako-sako, ipasok naman doon. Sabi ko, Mama, gusto mo ma-disalign yung mga joint ko, yung mga buto ko pag umuwi ako? Sabi ko ganun. Na ano siya, para siyang natahimik. Kung sinabi ko, gusto mo ma-disalign yung mga buto-buto ko. Ang bigat nun 2 sako ang laman. Ha? Tapos yung mga maliliit na drum, gusto niya i-transfer lahat doon yung bigas. Yung nasa sako. Diba nagkakaloka? Ako yung bigas na inilagay mo doon? Hindi, binuhos ko na 2 sako. Yung naiwan ba? May naiwan pa na 4 na sako sa labas. Baka daw maanuhan ang mga ipis-ipis, mga tubig. Sabi ko, wala mang ipis dito. Sabi ko gano'n. Ayun, anong gagawin doon? Ngayon, sa bigas, hindi na natuloy. Kasi sabi ko, Mama, hindi na kaya. Sabi ko gano'n. Hindi na kaya, Mama, madisalay na yung mabuto ko dyan. 2 sako yun eh. Kahit na maghila kami 2 ni Munmun, bigat pa rin. Pati si Munmun namatay din. Oo, alam ko. Okay. Tapos, ay nako, ng driver dahil di kasabot mo na, kasaba-saba sige. So, mo to. Tapos sabi niya, sige, ano na lang, bukas na lang yung ilinisan yung pisina ni tatay. Sabi ko, wala, Diyos ko, Mon, 10 buwan pa naman hindi na malinis, Mon. Tapos wala pang vacuum. Kasi, saan na vacuum? namatay nga nung nagbaha, di ba? Nakaligo na doon sa ano. Sa amin nga, vacuum namin yung rainbow, wala na. Tapos, tsaka, linisan nyo ang harap at saka likod. Di ba? Sige, okay. Sabi ko gano'n. Hanggang sa dulo na walang hanggan. Sa dulo na walang hanggan. Nandyan pa rin. Sabi ko, Mama, alam mo, pag uwi ko, hindi ko na malagaan mga anak ko. Bakit? Magpahinga ako eh. Pero, siyempre, alagaan pa rin. Hi. Pilay na. Wah, bagi dia. Kilay, nipis kay. Nakakilay mo lang kita karon. Nakita ni Kuan. Yan sa siya. Wala na. Di pa. Di mo sugot iyang chulalab nga magkilay siya. Garap siya no. Nga, hindi mo pagwapa makupara nimo. Di mo sugot. Ang problema kay Ramis, siya may unang maabot. Una mo siya maabot. So,
Good luck Ate Rutsi ha. Mga buto-buto dyan. Nakapanday na ba? Ay, ginoo ko. Makabanana si Rutsi og kano. Ngayon, mauli. Anaon siya. Ay, nagkilid ko. May pasti Rutsi no. Na forever. Ako ani. Ganun saan pa man akong forever? Nagkulat. Mas mayat ya lima na kalam. Nagkulat. Ay, basta maabot ra gina akong forever. Basta kung maabot man siya nagyod abang buhay. Oo, ako nuwa ate. Ako na anak ka. Sige. Bye. Abot na midri Ana sa masa, tindahan. tibas. Ting silawa. Mas mayat. Silaw kisngutan na. Okay? Bye mga bye. Dan salamat. Oo, ako na